Naimbag nga aldaw mga kakabsat, andito kami sa Seaview Resort sa Bolinao, Pangasinan. Dito kami natulog kagabi, galing kaming 100 Islands kahapon at mamaya papunta kami sa Bolinao Falls. Pakita ko sa inyo kung anong meron dito sa resort namin. Tara! Ito ang jeepney na ginamit namin kahapon. Yan yung sasakyan namin sa buong trip na to para makatipid. Dito lahat ng mga kwarto sa buong resort. Dito kami nagstay. 5 kwarto ang nirent namin kasi madami kami. Pero ang maganda dito, hindi po yung pool, pero sunod ka dito. Tignan mo to. Ito ang maganda. Dito lang kami sa may beach. White beach pa at ang ganda ng view. Grabe, no? Perfect view pa. Grabe, tignan mo kung gaano kakalma yung dagat, no? At ang ganda-ganda ng buhangin dito. Talagang white sand. Pero hindi muna kami malaligo dito kasi pupunta kami sa Bolinao Falls. Pero ang ganda talaga dito. Kahit maghapon kami dito, pwede. At kanina, kumain kami ng simpleng pancit canton breakfast. Enjoy na enjoy yung buong pamilya ko. Ipakita ko din sa inyo yung video na yan. Aspen. Mom. First time nila makakain ng ganyan na pancit canton, palaman pa, may nilagang itlog pa. Sarap na sarap eh. Simpleng breakfast. Kaya enjoy na enjoy dito. At mamaya ipapakita namin sa inyo sa Bolinao Falls din. Kaya excited kami. Jax Boy, what you doing, bud? Aba, enjoy na enjoy si Jax Boy dito. Naghahanap siya ng mga shells. Ala, nagko-collect pala dyan sa supat ng tinapay. Ano ko kung malamig ba yung tubig? Oh, tamang-tama yung tubig. Parang masarap maligo. Wow, grabe. Ang sarap naman. Hindi siya malamig. Grabe. Parang paradise dito. Dito sa Bolinao, Pangasinan. Ano yun, be? Ayan, kay Manang Jessica, oh. Ayos. No, this way, buddy. Come on. There you go. Astig, ah. Anon? Nakasuot na. Wala akong magawa. Kailangan ng bilhin. Sinuot na niya eh. Sinuot mo pa. Sige, kuya. Order po isa. Good red is good. Hindi kami hingi ng bawas kasi fan ka ni Kuya Jake. Yeah! Congrats. Support natin si Kuya. Yan. Siyempre naman. Yan, video mo na to. Hi! Dito na kami sa Bolinao Falls. Bababa kami. Ready? Let's go! Oh, malamig dito. Yeah. Sa baba. Ayos. Let's go. Hi, Jake! Hi, Meg! Hello!
Anong pangalan mo ate? We also got this Crystal, anong pangalan ng shop mo? Ano po? Yes, Crystal Star. Dito sa Bolinao, Pangasinan. Itong dragon fruit shake. But then when mom Sarap. Ay, Kuya Juan. Tapos nung lumapit si Sir, sinakapulong ako sa kanya sa pinapanood ko lagi. Nakilala ko kayo. nandito kayo sa Bolinao Falls, bili kayo kay Harold. Kuya Harold pala. Masarap yung kuya pa. Ayos. Fresh na, no? Ayun.